Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag nasasaktan tayo ng dahil sa pag-ibig, akala po natin ay hindi na tayo muli pang magiging masaya. Pero sa huli marirealize natin na lahat ng bigating pinagnaanan natin ay palaging may naghihintay na walang kapantay na kaligayahan. Ikaw kapuso, minsan ka na bang napagod ng dahil sa pag-ibig? Dear Papa Dudut, mahirap talagang matagpuan ang isang bagay na pilit o palagi mong hinahanap. Kaya nga sabi ng iba ay huwag mong hanapin para kusang magpakita. Ganon din sa pag-ibig, may tamang panahon para sa tamang tao. Papa Dudut, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Apple, 27 years old, taga Las Piñas at nagtatrabaho sa isang software company. Matagal na akong nakikinig dito sa inyong programa na Barangay Love Stories. Hopeless romantic kasi ako, kaya naman madali talaga akong kiligin sa mga kwentong pag-iibigan na inyo pong iniere. Nag-decide ako na i-share din itong kwento ko kahit alam ko na hindi po ito masyadong madrama. Sigurado kasi ako na makapagbibigay din po ng inspirasyon sa mga kagaya ko na ilang beses nang nasaktan sa pag-ibig ang kwento ko. Sisimulan ko ang kwento ko, Papa Dudut, sa nanligaw sa akin noon na si Kenneth. Schoolmate ko siya noong college at nagkakilala kami nang tamaan ako ng bola habang naglalaro sila ng basketball sa gym ng university. Siya ang lumapit sa akin at nag-sorry. Pagkatapos ay tinanong niya na rin ako ng pangalan ko. At hindi nga nagtagal ay niligawan din niya ako, Papa Dudut. Uy, Kenneth! Ang galing mo sa laro nyo kanina. Talaga? Oo! Parang isa ka nga sa mga nakagawa ng pinakamaraming points sa game nyo. Hindi naman. Anong quarter na ba ng basketball game namin nung dumating ka? Bago mag third quarter. Kinakawayan nga kita roon dun sa unang pwesto ko, kaya lang hindi mo kaagad ako napansin. Nasa dulo pa kasi ako noon. Ay, naku, sorry. Medyo na-stress kasi ako pagkatapos ng second quarter nung game eh. Natambakan kasi kami kanina. Pero nakabawi naman kayo, di ba? Ang dami mo nga nagawang 3 points kanina, tapos natambakan nyo rin ang kalaban sa huli. Nagawa ko yung mga 3 points na yon nung makita kita na malapit sa pwesto ni coach kanina. Nung nasulyapan kita, para kasing nabuhayan ako bigla eh. Tapos tumaas talaga yung energy ko. Weh, hindi nga. Oo, promise, maniwala ka. Napansin mo naman, di ba? Tambak yung team namin nung dumating ka. Pero nakita mo naman, ikaw na rin ang nagsabi na nakabawi kami sa game. Sa totoo lang, ikaw kasi talaga yung dahilan kung bakit hindi ako sumuko sa game eh. Tsaka tumaas yung kumpiyansa ko. Dapat pala palagi kitang nakikita sa mga laro ko eh. Naku, Kenneth, tigilan mo nga ako dyan sa mga cheesy line mo. Kanina mo pa ako binabola paglapit ko sa'yo dun sa gym. Akala ko nga ubos na yung baon mo eh. Pero may mabubungkal ka pa pala mga cheesy line na ibabato sa akin. Hindi naman lahat yun, mga banat ko lang. Alam mo naman na pagdating sa'yo, seryoso talaga ako, Apple. Pero salamat pala, pumunta ka sa gym kanina para manood nung game namin. Wala yun. Na-late nga ako ng dating eh. Yung prof kasi namin, nag-extend pa ng klase kaya hindi kaagad ako nakaalis ng classroom. Ayos lang yun kahit na-late ka. Pero kung tutuusin, dahil naman talaga sa'yo kung bakit nanalo yung team namin eh. Ay, may iba nga pala ako, Apple. Kailan mo pala ako balak sagutin? Bakit naman biglang napunta dyan ang topic natin? Wala lang. Isang linggo na rin kasi ako naniligaw sa'yo pero hindi ko alam kung may pag-asa ba ako o wala. Naiinip ka na ba? Siyempre hindi. Nag-e-enjoy nga ako na lagi kitang kasama tsaka palagi kitang kausap. Masaya ako sa lahat ng oras na naririnig ko yung boses mo. Talaga?
Oo, promise. Iba kasi talaga ang tama ako sa'yo, Apple eh. Iba yung saya na nararamdaman ko kapag magkasama tayong dalawa. Masaya ka naman na pala eh. Hindi ka nagaanong magiging masaya kapag sinabi ko sa'yo na sinasagot na kita. Ano ka ba? Siyempre kung sasagutin mo ako na ang pinakamasayang lalaki sa buong Metro Manila. At ako na yata yung magiging pinakamasayang lalaki kapag… Teka, tama ba yung narinig ko? Sinasagot mo na ako ngayon? Oo! Ayaw mo ba? Sige, babawiin ko na lang muna para makapag-isip ako ng ilang linggo o ilang buwan. Uy, wala namang ganyanan. Sinabi mo na sinasagot mo na ako wala nang bawian. Pero grabe, hindi ako makapaniwala. Thank you, Apple Puro ang iba sa mga nakikinig ngayon ay nabilisan sa ginawa kong pagsagot noon sa manliligaw ko na si Kenneth. Pero bago pa man kasi siya manligaw ay crush ko na talaga siya. Kaya wala na akong nakikitang dahilan pa para patagalin pa ang panliligaw niyang yon, Papa Dudut. Hindi rin kasi ako naniniwala na kailangan mo munang makilala ang ugali ng isang tao bago mo siya sagutin. Dahil para sa akin ay mas lalabas ang totoo niyang ugali kapag naging magkarelasyon na kaming dalawa. Naging maayos naman, Papa Dudut, ang unang 2 buwan ng relasyon namin ni Kenneth. Sweet siyang boyfriend pero mas sweet ako sa kanya. Ako yung laging nakakaalala ng mga special occasion naming dalawa. Akala ko noong una ay makakalimutin lang talaga siya. Kaya lang sa paglipas pa ng mga buwan sa relasyon namin ay parang nagsisimula na siya noong maging cold sa akin. Mabilis na ring uminit ang ulo niya at nagtatalo kami tungkol sa mga simpleng bagay lang. Unti-unti ko ring nalaman noon na magkaiba pala kami ng personality at mga hilig sa iba't ibang bagay ni Kenneth. Pero ganun pa man ay palagi pa rin akong malambing sa kanya lalo na sa mga oras na magkasama kaming dalawa, Papa Dudut. Hi babe! Nandito ka lang pala sa labas ng gym. Kanina pa kita hinahanap eh. Nagmerienda ka na? Oo, tapos na. Sayang naman. May dala pa naman ako macaroni salad dito. Gusto mo pa rin bang kainin tong salad o mamaya na lang? Busog na ako eh. Ikaw na lang ang kumain yan. Babe, ako mismo ang gumawa nito kagabi para sa'yo. Kainin mo na please. Nagmerienda nga kasi ako. Kaya busog na talaga ako. Kainin mo na lang yan. Kahit tikman mo na lang. Promise masarap to. Hindi ko na rin mai-enjoy yan kasi nga ang dami ko nang kinain kanina. Kung gusto mo, ibigay mo na lang yan doon sa mga kaibigan mo. Para sa'yo nga to. Bakit ko naman ibibigay sa kanila? Kasi nga, hindi ko na makakain yan. Kesa naman masira yan. Ipamigay mo na lang para pakinabangan pa ng iba. Sige na nga. Itatabi ko na lang muna to. Ay, babe! Nag-invite nga pala si Abby at ang boyfriend niya na manood tayo ng sine bukas. Wala ka namang ibang lakad, di ba? Nag-guess na kasi ako sa kanya eh. Sorry, hindi ako pwede. May practice kami ng basketball bukas. Di ba tuwing linggo ang practice nyo? Sabado pa lang naman bukas ha. Hindi ba pwedeng malipat ng Sabado yung practice namin? Paano yun? Naka-yes na nga ako sa invitation niya. Di sabihin mo na hindi ako pwede, kaya ikaw lang ang sasama sa kanila. Babe, double date natin dapat yun kasama sina Abby at boyfriend niya. Ayoko naman maging third wheel sa kanila. Alam mo, Apple, ang simple-simple ng problema mo. Di wag ka na lang sumama sa kanila kung ayaw mo maging third wheel. Kung gusto nilang mag-date at ayaw mong maging sabit sa kanila, hayaan mo na lang sila ng boyfriend niya. Ang tagal na rin kasi nating hindi lumalabas, babe. Anong magagawa ko? Magiging busy nga ako sa practice namin ng basketball bukas. Yan ang problema sa'yo eh. Gusto mo lagi tayong magkasama. Ganun naman talaga ang magkarelasyon, diba? Dapat palagi silang may oras para sa isa't isa. Pero hindi naman kagaya ng ginagawa mo. Lately kasi nakakasakal ka na eh. Nakakauma yung palagi mong pagdikit-dikit sa akin. Lalo na yung pagiging clingy mo. Ginagawa ko lang naman ang responsibility ko bilang girlfriend mo. Anong problema mo dun? Ikaw! Ikaw mismo ang problema ko. Kasi hindi na ako masaya sa relasyon na to. Ha?
sabihin? Ayaw mo na sa akin? Nagsasawa ka ng kasama ko? Ay, Apple. Alam ko naman na nararamdaman mo rin na may problema na tayong dalawa. May problema na tong relasyon natin. Palagi na lang tayo nag-aaway. Napakasimpleng bagay pinagtatalunan natin kaagad. Kaya alam mo sa tingin ko, dapat talaga tapusin na natin to eh. Ano ba yung sinasabi mo, Kenneth? Oo, palagi tayo nag-aaway pero nagkakabati rin naman tayo kaagad, di ba? Kaya hindi natin kailangan na maghiwalay kasi alam ko at sigurado ako na mahal pa eh. Wala na tayong dapat ayusin. Kasi sigurado na ako sa desisyon ko. Kenneth, please. Bigyan mo pa ako ng chance. Kung ano man yung madalas na pinag-aawayan natin, alam ko na pagsubok lang yun sa relasyon natin. Huwag mo namang gawin sa akin to kasi ayoko mawala ka sa akin. Mas masasaktan ka kapag pinatagal pa natin to. Sorry Apple, pero ayoko na talaga eh. Hanggang dito na lang to. Maghiwalay na tayo. Papadudot kahit na anong pagmamakaawa ko kay Kenneth noon, ay hindi na niya ako pinagbigyan pa na maayos ang relasyon naming dalawa. Sobrang sakit kasi dahil first boyfriend ko siya. At sa ilang buwan naming magkarelasyon ay marami na ako naging plano para sa aming dalawa. Pinakiusapan ko pa siya na pag-isipan niya muna ang gusto niyang mangyari dahil alam ko na naguguluhan lamang siya. Sigurado ako na mahal niya pa rin ako kaya hindi kami dapat na magkahiwalay. Hinabol ko pa siya, papadudot. Kinulit sa mga text at tawag. Nagpatulong din ako sa mga kaibigan niya pati na rin sa mga kaibigan ko pero wala talagang nangyaring maganda, papadudot. Tuluyan na akong binitawan ni Kenneth pati na rin ang relasyon naming dalawa. Ilang araw kong hindi nakapag-concentrate sa pag-aaral ko nang dahil sa nangyari. Ganun pala yung pakiramdam na ma-heartbroken sa kauna-unahang pagkakataon. Parang hindi mo nakakayanin pang magpatuloy sa buhay. Nakakawasak talaga ng puso at isipan, papadudot. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Nakapag-move on rin naman ako kay Kenneth. Lalo na nang malaman ko na may bago na kaagad siyang girlfriend. Doon ko kasi na-realize na hindi ko na dapat pang patuloy na pag-aksayahan ng oras at luha ang isang walang kwentang lalaki na kagaya niya. Kaya naman tinuon ko na lamang ang oras ko at atensyon sa pag-aaral hanggang sa makapagtapos na ako ng kolehiyo. Nang magkaroon ako ng trabaho ay doon ko naman nakilala si Johnny. Mabait siya, malambing at gwapo din. Nung una, madalas niya lamang ako na nginingitian sa opisina at binabate hanggang sa yayain niya akong mag-date kami. Sa unang date pa lamang namin ay sinabi niya na kagad na gusto niya akong ligawan. Hindi naman ako tumanggi pa kasi wala naman akong boyfriend noon. At sa pangatlong date namin ay sinagot ko na rin siya, papadudot. Kasi nararamdaman ko sa sarili ko na gusto ko na rin si Johnny. Hindi ko na kailangan pang patagalin ang panliligaw niya kasi nararamdaman ko naman na pareho kaming seryoso sa isa't isa, papadudot. Happy 4th monthsary, honey! Hala, monthsary pala natin ngayon? Kaya pala umorder ka ng cake for dessert. Akala ko nag-crave ka lang sa matamis. Ay naku, nakalimutan mo na naman pala. Sorry, honey. Nawala sa isip ko. Kasi ang daming pinagawa sa akin ng supervisor natin kanina. Grabe, akala ko pa naman iso-surprise mo ko kasi isang buong araw mo kong hindi kinausap sa opisina. Pasensya na, hindi ko talaga naalala. Ang hina ako talaga pagdating sa dates. Hindi ko alam kung bakit hindi ko matandaan yung mga date na kailangang i-celebrate. Saka siguro kaya rin hindi ko naalala dahil kay Sir William.
Nakita mo naman kanina sa email na sinend niya sa atin kung gaano karami yung pinagawa niyang report, di ba? Kaya ayun, late na rin ako nakapag-lunch break kanina. Sabi kasi sa'yo tapusin mo ng maaga yung mga pinapagawa niya sa atin para hindi ka natatambakan ng trabaho. Pero wag mo nang isipin yun kasi baka masira pa ang dinner natin ngayon. Ito may regalo nga pala ako sa'yo. Grabe, may regalo ka pa talaga sa akin. Nakakahiya naman. Kasi nakalimutan ko na nga naman sa rin natin. Tapos wala man lang ako maibigay sa'yo ngayon. Ayos lang yun. Hindi mo naman kailangan na palitan ng mga regalong binibigay ko sa'yo. Ang dami ko na talagang atraso sa'yo, honey. Ang drama naman ng boyfriend ko. Monthsary natin ngayon, kaya hindi mo kailangan na malungkot. Hindi lang naman ako nalulungkot. Nagigilty din ako kasi palagi ko na lang nakakalimutan yung mga espesyal na araw nating dalawa. Naiintindihan naman kita, honey. Alam ko naman kasi na mas marami ka talagang ginagawang report sa opisina natin. Halos hindi na nga tayo nagkakasabay na mag-out sa trabaho. Mabuti nga't naisingit mo pa sa schedule mo tong dinner date natin. Kanina lang din kasi ako nakapag-out ng medyo maaga sa opisina. Kaya naisipan ko na kumain tayo ngayon sa labas. O diba nag-effort ka rin naman kahit paano para sa date na to? Kaya hindi mo na kailangan mag-guilty kung nakalimutan mo yung monthsary natin. Pero alam mo, napansin ko rin na madalas ka talagang napapagalitan ngayon ng supervisor natin. Mainit lang talaga palagi ang ulo niya sa akin. Dapat kasi, honey, kapag may ini-email si na Sir William na report, trabahuhin mo na kaagad. Hindi kung kailan malapit na ang deadline tsaka mo palang uumpisahan. Kahit naman hindi ako nalilate sa pagpasa ng report, pinapagalitan niya pa rin ako. Ano ka ba? Hindi totoo yan. Sa lahat nga ng boss natin sa opisina, siya ang pinakamabait. Alam ko na hindi siya nagagalit sa isang empleyado ng walang dahilan. May favoritism lang talaga siya. At ako naman yung favorite niyang pagalitan. Ewan ko ba sa taong yun? Palagi na lang ako ang trip niyang sigawan. Ikaw kasi ang palaging late na magpasa ng mga report. Dapat kasi iniiwasan mo yun para hindi ka niya mapag-initan. Kung hindi lang talaga malapit na magpasko, magre-resign na ako sa opisina natin eh. Saan mo naman balak lumipat? Kahit saan, basta walang toxic na mga boss. Minsan kasi pakiramdam nila porke nasa mataas silang posisyon. Sila na ang palaging tama. Kaya hindi na talaga ako tatagal dyan sa opisina natin, honey. Wala na akong gana at tiwala sa management doon. Pagdating sa opisina ay magkaiba talaga kami ng ugali ni Johnny Papadudut. Mas tenured siya sa akin sa opisina pero mas petik siya kung kumilos. Kaya nga madalas talaga siyang napapagalitan ng ibang mga supervisor namin. Alam ko na dahil din yon sa mga kinikilos niya sa trabaho pero para kay Johnny ay napag-iinitan lamang siya ng walang dahilan sa trabaho namin. Mas marami talagang ginagawa si Johnny sa opisina kesa sa akin, Papadudut. Pero kaya niya namang tapusin yon kung hindi niya inuuna ang mga pagmo-mobile game habang nasa oras ng kanyang trabaho. Medyo maluwag kasi sa loob ng opisina namin. Pwedeng gumamit ng cellphone basta hindi oras ng trabaho. At yon ang hindi sinusunod ni Johnny. Doon din nauubos ang oras niya kaya natatambakan talaga siya ng mga gawain. Ilang beses ko na rin siyang kinausap na ayusin ang trabaho niya para hindi siya mapagalitan. Pero para sa kanya ay wala siyang ginagawang mali, Papadudut. Kaya minsan ay nauuwi rin sa pagtatalo ang pag-uusap namin na yon. Ako na lamang ang nagpapakumbaba para hindi tumagal pa ang LQ naming dalawa, Papadudut. Honey, bakit napadaan ka dito sa apartment ko? Ay naku, mukhang nakalimutan mo na naman. Ang alin? Eh di ba ngayon yung birthday ng lola ko at nangako ka na sasamahan mo ako na pumunta ron. Naku, nawala na naman sa isip ko. Di ka, pasok ka muna.
Anong oras ba kayo nakauwi ni na Mike kagabi mula sa gimikan nyo? Mga alauna na yata ng madaling araw. Kaya naman pala hindi ka na nakareply sa chat ko. Sorry, honey. Nakatulog kasi kaagad ako pag uwi ko dito sa apartment. Parang napapadalas na yata yung pag-gimik nyo ni na Mike sa gabi ah. Pampatanggal stress lang. Alam mo naman, pareho kami ni Mike na palaging pinag-iinitan ngayon ni Sir William. Pareho kasi kayo na palaging late magpasa ng mga report. Kaya sabay kayong nasasabon sa opisina ng supervisor natin. O sige na, maligo ka na para hindi tayo matraffic papunta kina Lola. Ay, pahiram pala ako ng charger. Empty bat na tong cellphone ko. Nandyan lang sa tabi ng sofa. Okay, magcha-charge lang ako ng cellphone habang hinihintay ka. Sige, bibilisan ko na lang. Hindi na lang din ako maliligo para hindi na ako magtagal pa. Pasok muna ako sa kwarto ah. Magpapalit lang ako ng damit. Tako, kailangan ko palang i-text si Mama na malilate kami ni Johnny. Gagamitin ko na nga lang tong cellphone niya na nandito sa lamesa. Ayun! Buti tama yung password na nilagay ko. Teka, ano tong weird na notification sa cellphone niya? Ha? Secret inbox app? At may bago siyang message dito ha? Johnny, thank you sa pagpunta mo kagabi. Nag-enjoy akong kasama ka. Ang sarap mo. Humalik? Ano to? Niloloko ko ni Johnny? Johnny! Buksan mo tong pinto ng kwarto mo! Buksan mo to! Oh, honey, bakit? Sino yung Rowena? Rowena? Huh? Sino yun? Ayan o! Tingnan mo dyan sa cellphone mo na may secret inbox application na nakalimutan mo yata lagyan ng password. Ang text mo sa akin kagabi, sina Mike ang kasama mo. Pero ang sabi na nag-message dyan, ang sarap mo raw humalik. Ngayon, sagutin mo ang tanong ko, sino yung Rowena na nag-message sa secret inbox app na yan? Apple, I'm sorry. So tama ako? Niloloko mo nga ako? Ikaw naman din ang may kasalanan kung bakit nagawa ko to eh. Bakit ako? Anong ginawa ko para lokohin at saktan mo ako ng ganito? Nakakasakal ka na kasi. Sa relasyon na to, pakiramdam ko palaging ikaw na lang ang tama at ako ang mali. Kung may problema ka na pala sa akin, bakit hindi mo sinabi nung umpisa pa lang? Makikinig ka ba kapag ginawa ko yun? Tatanggapin mo ba na mali ka kapag sinabi ko sa'yo ang tungkol doon? Hindi, Apple! Dahil para sa'yo, lahat ng ginagawa mo, tama! Ang perfect mo eh! Ang perfect mo sa paningin mo! At least hindi ako sinungaling at manloloko na kagaya mo! Ang tagal mo na palang tinitiis ang ugali ko, hindi mo pa kagad sinabi sa akin? At hindi ka lang palang manloloko, Johnny! Plastic ka pa! Ang kapal na mukha mo! Papadudot doon na rin natapos ang relasyon namin ni Johnny. Bago ko umalis sa apartment niya ay sinabi ko na tapos na ang relasyon naming dalawa. Siguro dahil matagal na rin niyang gustong maghiwalay kami at hindi na niya ako pinigilan pa. At dahil sa nangyari ay hindi na ako naka-attend pa sa birthday celebration ng lola ko at umuwi na lamang sa bahay namin. Nagdahilan na lamang ako sa parents ko na sumama ang pakiramdam ko. Kaya hindi na ako nakasunod sa kanila. At nang makauwi ako at makapasok sa loob ng kwarto ko ay doon ako umiyak ng umiyak. Naalala ko kasi ang masasakit na salitang sinabi sa akin ni Johnny. Hindi naman kasi totoo na perfectionist ako at puro mali lang ang nakikita ko sa kanya. Gusto ko lamang siyang tulungan na mag-improve sa trabaho at sa sarili niya. Gusto ko na tulungan niya ang sarili niya na maging responsableng tao. Gusto ko lamang talaga na makatulong sa kanya. Ang hindi ko alam ay lahat ng effort ko na yon ay masama na pala ang paningin niya. Papadudot. Ang mga kwento ng pag-ibig,
kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Trabaho ko. Wala na akong pakialam kung magmukha akong bitter sa mga kaopisina ko basta gusto ko lamang ng peace of mind para sa sarili ko. Minsan din ay kinausap ako ni Johnny at sinabi niya na nagsisisi na raw siya sa mga nasabi niya sa akin. Pero ako na rin ang umiwas sa kanya. Sinagot ko siya na wala na kaming dapat pang pag-usapan dahil nasabi na niya ang lahat na kailangan kong malaman. Mula noon ay blinako na siya sa lahat ng mga social media accounts ko para hindi na niya ako makausap pa. Nang lumipat ako ng trabaho ay muling naging tahimik ang buhay ko, Papa Dudut. Walang love life pero masasabi ko naman na masaya ako kahit na papaano. Mas na-appreciate at minahal ko rin ang sarili ko noon. Hanggang sa may makilala na naman akong bagong lalaki sa buhay ko. Pero at that time ay hindi ko siya kaagad ginawang boyfriend o karelasyon. Marco nga pala ang pangalan niya at nagkakilala kami sa birthday celebration ng pinsan ko. Naging magpartner kami sa mga parlor game at pagkatapos noon ay sabay na rin kaming kumain kasunod ang masayang kwentuhan sa isang lamesa, Papa Dudut. Alam mo, naalala ko tuloy yung unang akit namin sa Buskalan. Maulan nun kaya maputik talaga ang lupa. Hulaan ko, may nadula sa talas gumulong sa inyo, no? Oo, paano mo nalaman? Ganon din kasi yung nangyari sa pangalawang akit namin doon. Maulan, kaya ang hirap akitin ng lugar na yun. Pero sulit naman ang pagod at hirap, di ba? Kasi ang ganda ng tanawin tapos ang babait pa ng mga tao. Uy, totoo yan. Ang sarap nga rin ang kape nila doon. Grabe! Natikman ko rin yung native coffee nila. The best yung pait. Talagang nagising lahat ng dugong dumadaloy sa mga ugat ko. Ganyan din yung naramdaman ko sa unang higop pa lang nung kape nila. Gising na gising talaga ang utak ko kahit wala pa akong maayos na tulog nun. Pero alam mo kung ano yung paborito ko nangyari nung umakit ako sa Buskalan? Ano? Yung nakapagpatattoo ako sa pinakamatandang tattoo artist doon. Eto oh, nagpalagay pa ako ng signature niya dito sa may braso ko. Hala! Parehas tayo! Nakapagpatattoo na rin ako sa kanya na may kasamang signature tattoo niya. Ito oh! Natatakpan lang ng manggas ng blouse ko. Oo nga no, parehas tayo ng tattoo. Nakakatuwa naman kasi minsan lang ako may makausap na kagaya kong umakit na dun sa Buskalan. Tapos pareho pa tayo ng tattoo. Nakakagulat nga eh, sobrang small world. Yan din ang nasa isip ko nung makita ko yung tattoo mo. Pero ang saya ding umakit ng mga bundok, no? Lalo na kapag nasa itaas ka na. Oo, tama ka. Kapag nakaakyat na kami sa medyo mataas na parte ng bundok, nawawala na kaagad yung pagod namin. Ang ganda kasi ng tanawin doon. At ang presko pa ng hangin. Kailan ka ba huling beses na nakaakyat ng bundok? Matagal na rin. Siguro may 1 taon nang nakalipas. Ako rin eh. 7 months ago na rin yata nung huling beses ko. Gusto mo umakyat ng bundok next month, Apple? Pwede naman. Kaya lang, hindi ko pa alam yung schedule ko sa trabaho next month eh. Minsan kasi nagbabago yung rest day namin. Ah, okay. Gets ko na. Sorry, ang bilis ko yata masyadong magyaya sa'yo. Bago nga lang pala tayo magkakilala. Kanina lang tayo nagkapalagayan ng loob. Kaya naiintindihan ko kung medyo ilang ka pa sa akin. Baka tuloy isipin mo na dinidiskartehan na kaagad kita. Ano ka ba? Ayos lang yun. Hindi naman ganun yung dating sa akin ng mga sinabi mo. Natuwa nga ako na tayong dalawa magka-partner sa parlor games kanina. Tapos ang dami pala nating similarities pagdating sa hobbies. Tsaka, matagal ko na rin gustong umakyat ulit ng bundok eh. Kaya sabihan mo lang ako kapag may plano ka para ma-check kong schedule ko. Talaga? Sasama ka sa akin umakyat ng bundok? Oo naman. Aakit lang naman ang bundok. Walang problema sa akin yun. Basta sabihan mo lang ako agad.
Papa Dudut, nagkapalitan na rin kami ng cellphone number ni Marco at in-add na rin niya ako sa Facebook noon. Inaasar pa kami ng pinsan ko nang makita niya kaming dalawa. Pero syempre hindi ko yung ginawang big deal kahit pa nga paghatid ni Marco sa akin pauwi ng bahay namin ay wala lang para sa akin yon, Papa Dudut. Ang pakiramdam ko noon ay para lamang akong nagkaroon ng bagong kaibigan na lalaki. At yun talaga ang tingin ko kay Marco noon. Natuloy din, Papa Dudut, ang pag-akyat namin ng bundok ni Marco. Marami kaming kasama noon na noon ko lang din nakilala. At sobrang nag-enjoy talaga ako. Sumakto kasi na umuulan pa noon kaya hirap na hirap kami sa pag-akyat. At habang pilit kaming nagpapatuloy sa paglalakad at pag-akyat namin ay parang nakalimutan ko ang lahat ng problema at hinanakit ko sa buhay. Siguro kasi wala akong ibang iniisip noon kung hindi ang makarating kami sa tuktok ng bundok. At nang magawa nga namin yon, pakiramdam ko, ako na ang pinakamasayang tao sa buong mundo. Ang presko ng hangin, ang tahimik ng paligid, at ang ganda ng tanawin. Kaya naman wala na akong ibang naramdaman pa noon kung hindi ang puro kaginhawahan lamang sa dibdib ko. Nang makababa na kami ng bundok ay sobra ako nagpasalamat kay Marco, Papa Dudut. Kasi naging daan siya para saglit kong makalimutan ang lahat ng mga problema ko sa buhay. At mula noon ay madalas na kaming lumalabas na dalawa. Hindi siya nanliligaw o poporma sa akin at ayos lang sa akin yon. Kasi sobrang gaan sa pakiramdam na magkaroon ng isang kaibigan na kagaya niya, Papa Dudut. Marco, thank you sa masarap na dinner kanina ha. Nabusog talaga ako. Wala yun. Akala ko nga nung una baka hindi mo magustuhan dun sa kinainan natin. Bakit mo naman naisip yan? Para kasi ang hirap mong ayain kumain sa ganung lugar eh. Nagbaka sakali nga lang ako na isa-suggest yun kanina. Kasi wala na akong ibang maisip na kainan na pwede nating puntahan. Grabe ka naman sa akin. Hindi naman ako mukhang sosyal para isipin mo na hindi ako kumakain sa mga ihawan. Tsaka ang sarap kaya ng isaw nila doon, tsaka yung paa ng manok. Nakarami nga ako ng pinaihaw eh. Halata nga. Thank you ulit ha. Next time ako naman ang manlilibre sa'yo. Kasi palagi na lang ikaw yung nagbabayad ng mga kinakain natin. Ako naman yung nag-invite sa'yo, kaya okay lang yun. Eh di, ako naman na mag-i-invite sa'yo kumain para malibre rin kita. Nako, ikaw na nga ang bahala, Apple. Usapan na natin yan ha. Ngayon pa lang ini-invite na kitang mag-dinner next weekend. Ako naman ang manlilibre sa'yo noon. O sige na Marco, papasok na rin ako sa loob ng bahay. Sigurado ka ba na ayaw mo talagang magkape muna bago ka umuwi? Oo, ayos lang ako. Medyo malalim na rin kasi ang gabi. Tsaka para makapagpahinga ka na rin. Okay, ingat ka sa pagdadrive mo pa uwi. Bye! Apple, sandali lang. Oh, bakit? May nakalimutan ka bang sabihin? Wala naman ako nakalimutan pero may gusto sana akong sabihin. Ano yun? Gusto ko lang sabihin na masaya ako sa tuwing kasama kita. Lalo na nung umakyat tayo ng bundok kasama ng ilang kaibigan ko. Thank you kasi naging mabait ka sa akin mula nung unang araw na nagkakilala tayong dalawa. Ano ka ba? Hindi mo kailangan na magpasalamat sa akin, no? Nag-e-enjoy din naman ako sa mga oras na magkasama tayo. Talaga? Masaya ka rin pagkasama mo ako? Oo naman. Hindi naman ako sasama sa'yo na lumabas kung hindi ako masaya. Kaya ako dapat na mag-thank you sa'yo. May iba ka pa bang gustong sabihin? Actually, ano na Marco? Bakit parang bigla kang kinabahan? Sabihin mo na kung may iba ka pang gustong sabihin kasi papasok na ako sa loob ng bahay namin. Ano lang kasi, gusto ko lang malaman mo na gusto kita, Apple. Okay. Thank you na gusto mo ako. Sorry, ang layo ng sagot ko. Bigla kasi ako nautal dahil sa sinabi mo. Ayos lang.
Hindi mo kailangan sagutin kung ano man yung sinabi ko. Gusto ko lang talaga malaman mo na gusto kita at masaya ako sa lahat ng oras na nakakasama kita. Tsaka gusto ko sanang manligaw sa'yo. Manliligaw ka? Sa akin? Oo, pero hindi naman kita aapurahin na sagutin kaagad ako. Gusto ko rin naman na mas magkakilala pa tayong dalawa. Sigurado kasi ako na marami pa tayong hindi alam tungkol sa isa't isa. Basta ayun, gusto kita at liligawan sana kita, Apple. Kung papayag ka. Okay. Gusto ko rin naman yung idea mo, Marco. Tama ka na hindi natin dapat minamadali ang lahat. Thank you kasi ngayon pa lang pinaparamdam mo na sa akin na hindi ko kailangan ma-pressure. Salamat talaga. Papa Dudut, aaminin ko na nag-feeling teenager na naman ako sa kilig noon. Si Marco kasi yung tipo ng lalaki na parang natural lang sa lahat ng bagay na pinapakita niya sa akin. Yung pagiging maginoo niya, funny at masayang kasama. Magaan sa pakiramdam na kasama ko siya. Palagi kong nararamdaman na mataas ang respeto niya sa akin. Lalo na nga nang simulan na niya ang panliligaw niya sa akin. Pero sa pagkakataon na yon, Papa Dudut, ay hindi ko na minadali pa ang lahat ng bagay sa aming dalawa. Kahit pa ramdam ko na gusto ko na rin siya, ay naiisip ko na tama si Marco sa sinabi niya na dapat pa naming mas makilala ang isa't isa. Nakakatuwa kasi pareho na kaming naniniwala na lahat ng bagay ay may perfect timing, na hindi namin dapat minamadali ang aming mga sarili dahil may mga bagay pa kaming hindi nalalaman sa bawat isa. Kaya kahit nanliligaw na siya sa akin ay nagpatuloy pa rin ang magandang friendship na nasimulan naming dalawa. Matagal din ang naging panliligaw ni Marco, Papa Dudut. Ligawan na may halong friendship ang naging setup naming dalawa. Hindi lang kasi ako nakatagpo ng isang espesyal na tao sa katauhan niya, kung hindi pati na rin ang isang mabuting kaibigan. Yung palagi siyang nandyan para makipagtawanan sa akin o kaya naman ay damayan ako sa mga oras na nadadown ako. Kaya naman habang tumatagal noon ay mas lumalalim na ang espesyal na nararamdaman ko para sa kanya. At pagkalipas ng halos 1 taon, sinagot ko na rin si Marco at nagkaroon na kami ng opisyal na relasyon bilang magkasintahan. Ang sarap pala ng ganong pagmamahal, Papa Dudut. Sobrang gaan lang talaga sa feeling. Oo, hindi perpekto ang relasyon namin kasi nag-aaway din kami paminsan-minsan ni Marco, pero sa huli, nagkakasundo rin kaagad kami kasi mas gusto naming maramdaman yung pagmamahal namin para sa isa't isa. Pinaramdam din sa akin ni Marco na tanggap niya lahat ng katangian ko at ganon din naman ako sa kanya. Ramdam ko na pareho kaming nagpapakatotoo sa relasyon naming dalawa. Dito ko masasabi, Papa Dudut, na sobrang worth it lahat ng paghihintay na ginawa ko para sa relasyon namin ni Marco. Kasi dito ko lang naranasan yung totoong pagmamahal. Pagmamahal na hindi ko inaasahan na mararanasan ko pagkatapos ng lahat ng sakit na pinagdaanan ko. At ito na nga siguro ang tinatawag nilang one true love. Kasi hindi ba yung tunay na pagmamahal ay marunong maghintay? At yon ang nangyari sa kwento naming dalawa ni Marco. Papa Dudut, hanggang dito na lamang po ang aking kwento, ang aming masayang kwento ng pakikipagrelasyon ni Marco. Hindi man perpekto ang lahat, ang mahalaga siguro, sigurado na ako na siya na talaga ang taong para sa akin. Dito ko na rin pala tinatapos ang sulat ko na ito. At sana nga po mga kapuso ay na-inspire at natuwa ang ating mga kabarangay sa kwentong binahagi ko ngayong araw. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Apple. Sa Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love
stories. Meron nga ako ng wala ang iba. Pero meron sila nang wala ako. Yon ang masayang pamilya. Dear Papa Dudut, ako po si Cynthia, taga Makati, pero bago po ako magumpisa sa kwento ko ay gusto ko po munang bumante ng maligayang araw sa lahat ng ating mga kabarangay. Kung mapili po ang sulat ko ay nagpapasalamat po ako ng marami dahil binigyan ninyo ng pagkakataon na mai-air ang kwento ko sa inyong programa. Since 2013 ay isa na ako sa mga solid na taga-subaybay sa mga kwentong hatid ninyo, Papa Dudut. Narinig ko lamang po sa kaibigan ko ang isang kwento sa programa ninyo at naisip ko rin pong sumulat kaso masyado pa po akong bata noon. Pero ngayon po ay naglakas loob na po akong isulat ang kwento ko at umaasa na mapili at maere sa inyong programa. Ako po ay lumaki sa lungsod ng Makati simula po noong magkaisip ako ay isang bahay lang ang tirahan ko. Hindi ko po naranasan ang maglipat bahay. Aaminin ko po na nakakaangat ang pamilyang kinagisnan ko. Hindi ko naranasan na magkaproblema sa pera. Sa tuwing may hinihingi ako na allowance o kahit pangluho lang ay binibigay sa akin. Bunsong anak ako sa 3 magkakapatid, 3 taon ang agwat namin sa isa't isa, kaya ako ang laging sinasama ni na mami at daddy kung may pinupuntahan sila. At kahit meron ako ng mga bagay na wala sa iba ay meron naman sila nang wala ko. Yon ay ang masayang pamilya. Siguro po ay ako lang ang nag-iisip na hindi masaya ang pamilya ko kasi sa tuwing may out of town kami para mag-bonding ay mukhang perfect ang pamilya namin. Hindi po alam ng mga kapatid ko ang mga bagay na alam ko kaya naman po ay nagtataka sila kung bakit hindi makita sa mukha ko na masaya rin po ako. Bakit hindi na lang sila nag-artista? Kasi ang husay nilang umarte. Hindi po kasi napapansin ng mga kapatid ko na maghihiwalay na sana noon sina mommy at daddy. Lagi ko pong nakikita kung paano mag-away ang mga magulang ko at lagi ko rin pong naririnig kung paano nila isumpa ang bawat isa. Hindi ko rin alam kung bakit hinayaan lang nila na makita ko at marinig ko ang lahat. At ganoon na nga po ang kinalakhan ko, Papa Dudut. Joaquin! Hayop ka talaga! Iba na naman ang babae mo! Ano bang akala mo, tanga ako para hindi ko malaman? Maghiwalay na tayo! Bukas na bukas, tatawag ako si attorney! Ano ba, Carmen? Itigilan mo nga yung kakabato sa akin na kung ano lang mahawakan mo. Hindi ka ba nahihiya? Nakikita ka ng anak mo. Nahihiya? Naririnig mo ba ang sarili mo? Ikaw ang dapat mahiya, Joaquin! Hindi ko alam kung anong sinasabi mo. Matulog ka na at marami nang nainom mo. Bukas tayo mag-usap, honey. Paano mo nagagawang tawagin akong honey sa kabila ng lahat ng ginawa mong panluloko sa akin? Napakababoy mo! Kaya hindi na ako magtataka kung isang araw may magpakilala dito sa bahay at sasabihing anak mo siya. Carmen, tumigil ka na. Naririnig ka ni Cynthia. Maawa ka naman sa anak mo. Maawa? Dapat sa sarili mo yan sinasabi. Matulog ka na, anak. Huwag mong pakinggan ng mami mo. Bakit? Ayaw mong malaman ng anak mong totoo? Stop, Carmen! Please stop! Baby, huwag ka maniwala sa sinasabi ng mami mo, ha? Lasing lang si mami. Baby, nakita mo si daddy kanina sa hotel, di ba? May kasama siyang babaeng pumasok sa elevator. Opo. Ano yung tinatanong mo sa akin kanina, anak? Si daddy mo yung sasagot nun. Sino po yun, Daddy? Bakit po siya nakahawak sa'yo? Friend ni daddy yun, anak. Bakit po nagagalit si Mami? Bakit po kayo nag-aaway? Iiwan mo na ba kami, Daddy? Bakit mo ba nasasabi ang mga yan? Siyempre hindi kayo iiwan ni daddy.
Love kayo ni Daddy. Pero maghihiwalay na kayo ni Mommy. Shh, anak, tahan na. Dito lang si Daddy, okay? Hindi kayo iiwan ni Daddy. Lasing lang si Mommy, anak. O sige, ganito na lang. Humiga ka na sa kama at mag-uusap lang kami ni Mommy. After namin mag-usap, kakantahan ka namin ni Mommy hanggang makatulog ka. Okay ba yon? Opo. Okay. Punta ka na sa room mo. I love you, sweetie. I love you, Daddy. Ano? Natauhan ka na ba? Nawala na ba kalasingan mo? Ikaw pang may ganang manakit ngayon? Napakawalang hiya mo! Bakit mo ako pinakasalan? Maraming beses mo nang ginawa sa akin to! Hayop ka! Paanong hindi ka masasaktan? Nababaliw ka na ba? Bakit mo sinama si Cynthia sa hotel? Bakit hinayaan mo makita ng bata yung mga bagay na hindi niya dapat makita? Bakit? Natatakot ka ba na baka mawala sa iyo ang pamilya mo? O natatakot ka na baka maulit sa mga anak mo yung nangyayari sa atin ngayon? Hindi yun mangyayari, Carmen. Baka nakakalimutan mo. Ikaw ang unang sumira sa pamilya natin. Nawala ng tiwala ko dahil sa ginawa mo. Nawala na rin pati ang pagmamahal ko sa'yo. Alam mo, mas masakit pa yung sinabi sa akin ng anak ko na nakita niya ako sa hotel na may ibang babae kesa sa nakita kita na nakikipaghalikan sa ibang lalaki. Ang alam lang ni Cynthia ay ang pagkakamali ko. Pero hindi mo sinabi kung ano yung kasalanan mo! Joaquin, inihingi ko na ng tawad sa iyo yon. Lumuhod ako sa harapan mo noon. Pinagsisisihan ko yon. Hanggang ngayon pala hindi mo pa rin ako napapatawad. Kaya ginagawa mo lahat ng panluloko mo. Joaquin, hindi mo pwedeng gawing dahilan ng isang pagkakamali para pa ulit-ulit mo akong saktan. Isang beses nga lang ba yon? O isang beses lang kita nahuli? Tama na. Bumabalik lang sa akin ang lahat. Matulog ka na lang. Bukas na ako uuwi. Joaquin! Bumalik ka dito! Joaquin! Hindi pa po ako nakakapasok ng kwarto ko noong narinig ko ang pagsampal ni Daddy kay Mommy. Narinig ko po lahat ng pinag-usapan nila noong gabing yon at sobrang takot na takot po ako noon na baka tuluyan na kaming iwanan ni Daddy kaya hindi na po ako makagalaw at umiyak na lamang po ako ng umiyak ng gabing yon. Buti na lamang po at hindi tinuloy ni Mommy ang pakikipaghiwalay niya kay Daddy. Hindi rin po ginawa ni Daddy ang sinabi niya sa akin na kakantahan pa daw po nila ako hanggang makatulog ako. Umalis si Daddy noong gabing yon at malamang po ay doon siya dumiretso sa babae niya. Simula po noon ay lagi ko lang binabantayan ang mga kilos nila. Kaya naman po sa tuwing mag-aaway sila ay lagi kong naririnig. Iniisip ko kasi noon na baka mapigilan ko si Daddy na sumama sa babae niya. Lagi ko pong inaantay si Daddy na umuwi paggabi, kaya naman po ay lagi rin akong napupuyat pero lagi rin po akong nakakatulog dahil halos magliliwanag na kung umuwi si Daddy. At tulog na rin po siya sa tuwing pupuntahan ko sa kwarto. Simula nung marinig kong mag-away sila Mommy at Daddy ay feeling ko po ay iniiwasan na ako ni Daddy. Hindi ko pa rin po alam kung bakit nagbago si Daddy Papa Dudut. Kaya naman nag-focus na lamang ako sa pag-aaral. Hi, Mommy! Saan ka galing? Ba't late ka nang uwi? Nag-practice po kasi kami. May laban po kasi kami sa school. Sigurado ka ba na tungkol lang yan sa school? Opo, sinabi ko na po sa inyo ni Daddy last month pa. Nakalimutan niyo na po? Okay lang, sanay na naman po ako. Marami lang akong iniisip kaya nakalimutan ko. Pero hindi ibig sabihin nun na hindi kita binibigyan ng importansya.
Kaya nga po sanay na ako eh. Kasi alam ko naman na marami kayong iniisip ni Daddy. Sa dami nga po ng iniisip nyo, laging 2 days after ng birthday ko doon nyo lang ako babatiin. Kaya bakit naman po ako aasa na maaalala nyo yung laban ko sa school? Hindi rin naman po ako mag-expect na maaalala nyo yung mismong araw na yon. Sige, susubukan kong pumunta sa araw na yon. Sabihin ko sa daddy mo. Ay, wag na ho. Masasaktan lang ako kung aasa ko na dadating kayo. Huwag kayong mag-alala, sanay na naman po ako eh. Dadagdag lang ako sa isipin ninyo. Bakit, Cynthia? Para sa inyo din naman kung bakit kailangan namin gawin ang mga bagay na to. Para sa amin? O para sa sarili nyo? Kasi sa totoo lang, mas kailangan ko kayo kesa dyan sa sinasabi nyo na ginagawa nyo para sa amin. Sobrang tagal na ang nilaan ninyo para sa trabaho nyo. Hindi pa ba sapat yung meron kayo? Kailan ka pa natuto sumagot ng ganyan? Tama na, Joaquin. Anak, siguro magpahinga ka na lang muna sa kwarto mo. Sige na, umakyat ka na. Bakit mo pinaalis? Kaya nagiging bastos yung batang yan eh. Pwede naman natin kausapin sa susunod. Sigurado pagod na siya. Yan! Diyan ka magaling! I-tolerate yung bata kahit mali na yung ginagawa. Hindi ko kinukonsinte, Joaquin. Iniintindi ko lang. Kahit anong mangyari, anak ko pa rin siya. Alam kong hindi na natin nabibigay yung atensyon na kailangan niya. Kaya niya nasabi yun. Sige, ikaw ang kumausap sa anak mo. Total magaling kang nanay eh. Alam mo lahat? Hindi ba kayo nagsasawang mag-away? Lagi-lagi na lang eh. Bakit ba pag ako lang yung kaharap nyo, pinapakita nyo palagi ang ugali ninyo? Pero bakit pag kay ate at kay kuya, hindi naman kayo ganyan? Bakit nakikinig ka pa sa usapan namin? Di ba pinakyat ka na? Joaquin, hayaan mo na siyang magpahinga. Ano ka ba naman? Hindi pa nga ho ako nakakasampung hakbang, nag-aaway na kayo. Kasalanan ko ba kung marinig ko kayo? Anak, tama na. Lagi kayo sumisigaw. Pwede ba kahit minsan pakinggan nyo naman ako? Aalis na ako. Ayoko malaman-laman ulit na nakikinig ka sa usapan ng matatanda o makikipag-usap ka ng wala sa ayos. Honey! Anak, sana hindi ka na lang sumagot para hindi ka na napagalitan. Okay lang. Sanay na naman akong lagi niyang pinapagalitan eh. Wala naman hong bago. Yung sinabi ko kanina na lalaban ako sa school. Narinig kaya niya yon? Sa tingin ko hindi eh. Kasi wala namang mali doon. Yung mali ko lang naman kasi ang napapansin nyo. As usual, wala pong pumunta sa kompetisyon na sinalihan ko. Nakalimutan po nila yon, sigurado. Napuno na ng galit ang puso ko ng mga panahong yon, Papa Dudut. Sana'y hindi na lamang rin nila pinaalam sa akin. Tulad sa mga kapatid ko. Gustong gusto kong itanong sa kanila kung bakit parang walang ako kung mag-away sila sa harapan ko. Ako ang pinakabata sa pamilya, dapat ako ang pinoprotektahan. Hindi ko rin po alam kung bakit nag-iba na si Daddy noon. Ang akala ko po ay ako ang favorite niya dahil sobrang sweet sa akin ni Daddy. Pero ngayon ay wala na akong makitang emosyon sa mukha niya sa tuwing nagkikita kami. Pero sa mga kapatid ko ay walang nagbago kung paano siya makisama. Sa totoo lang ay naiinggit talaga ako sa mga kapatid ko. Pagkasama namin sila ay parang walang problema ang pamilya. Nagagawa ni na Mami at Daddy na ipeke ang emosyon nila. Minsan nga po, Papa Dudut, ay iniisip ko na baka naman hindi talaga ako anak ni Daddy. Baka anak ako sa naging lalaki ni Mami, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Madalas na akong ikumpara ni Daddy sa mga kapatid ko. Kaya naman mas gusto ko pa na gumimik kasama ang barkada. Lagi masaya sa barkada, tatawa lamang ng tatawa, walang problema. Tamang advice lang sa mga broken-hearted na akala mo ay professional pagdating sa pag-ibig. Nagkaroon na ako ng boyfriend pero hindi ko naman po sineryoso. Madalas po ay ka-flirt lamang at inaakala ng iba na boyfriend ko. Naisuko ko na rin po ang bataan noong ma-inlove ako sa lalaki na nakilala ko lang din sa isang bar. Isang araw ay inakala kong buntis ako dahil delay po ako ng isang buwan na.
Sa totoo lang po ay sobrang kinabahan ako. Kaya naman po ako na ang nanlibre sa barkada ko na mag-inom. Baka po kasi delay lamang ako dahil sobrang stress at kulang lagi sa tulog. Inabot na kami ng halos mag-uumaga na kaya nagpasya na kaming mag-uwian at sobrang lasing na po akong nakauwi noon. Hindi po ito ang unang beses na ginawa ko yon kaya naman galit na galit sa akin si Daddy, Papa Dudut. Cynthia? Lasing ka na naman? Di ba sinabihan na kita na huwag kang uuwi ng ganyan ang itsura mo? Yan bang natututunan mo sa college? Umuwi lagi ng lasing? Huwag mo naman akong pagalitan. Teka, anong oras na ba? Siguro 4:00 na no? Kasi nandito ka na sa bahay eh. Alam mo ba dati, iniintay kita laging umuwi. Nagpupuyat talaga ako. Kaso, nakakatulog din ako kasi bata pa ako nun eh. Tapos, hindi mo na ako pinapansin. Ano bang kasalanan ko sa inyo? Bakit hindi mo na ako mahal? Siguro, dahil nakita kita dati sa hotel na may ibang babae, no? Siguro nga. Yun nga yun, no? Siguro yun ang dahilan. Stop talking nonsense, Cynthia. Lasing ka. Bukas tayo mag-usap. Yan! Ganyan yung sinabi mo nun kay Mami eh. Ganyan yun eh. Natatandaan ko pa yun. Alam mo ba na inantay kita nun? Inantay pa rin kita nun kahit alam kong dun ka matutulog sa kabit mo. Cynthia, anak, tumigil ka na. Lasing ka, anak. Naririnig ko kayo hanggang kwarto kaya bumaba ako. Mami? Ay, gising ka pa pala. Halika dito. Gusto ko nang kausap, Mami. Kausapin niyo ako. Inaantay mo rin ba na umuwi si Daddy? Hindi yun dadating. Matulog ka na rin. Dati lagi ko rin inaantay si Daddy pero pagod na ako. Cynthia, anak. Kalimutan mo na yun. Dati pa yun eh. Paano ko naman makakalimutan yun? Sobrang sakit nun eh. Daddy! May tanong ko nga sa inyo, sino ba yung tatay ko? Anak niyo ba ako? Kasi, bakit kailangan ko pang malaman yung mga kalokohan ninyo? Bakit ako lang? Bakit sila ate at saka si kuya? Wala silang alam. Alam mo ba, Daddy? Kala ko talaga iiwan mo na kami nun eh. Kala ko sasama ka na talaga sa kabit mo. Takot na takot ako nun eh. Iyak pa ako ng iyak. Bakit ka ba nagalit sa akin? Ano bang ginawa ko sa iyong masama? Kaya hindi ko malaman kasi hindi mo naman ako kinakausap eh. Anak, umakyat na tayo. Tara na, aalalayan kita. Bitiwan mo nga ako! Ikaw ang may kasalanan ng lahat ng to! Ikaw ang unang nagloko! Naglandi ka! Siguro, anak mo ako sa ibang lalaki, no? Kaya hindi na ako pinapansin ni Daddy. Kasi alam na niya ang totoo na hindi niya talaga ako anak. Malandi ka! Ikaw talaga yung unang nagloko, di ba? Kaya nagkakaganyan si Daddy dahil sa'yo. Malandi ka kasi. Nahuli ka ni Daddy na nakikipaghalikan sa ibang lalaki. Baboy mo! Ikaw ang may kasalanan ng lahat ng to! Huwag mong pagsasalitaan ng ganyan ng mami mo! Oo! Anak ka sa ibang lalaki! Hindi ako ang totoo mong ama! What? So, tama pala yung inisip ko? Hindi mo ako totoong anak?
Eh, sino yung tatay ko? Ba't pa ako nandito, ha? O ikaw, malandi ka! Sino ba talaga ako? Bunga pala talaga ako ng kalandian mo eh! Napakawalang kwenta mong ina! Sana, pinalaglag mo na lang ako nung nasa tiyan mo pa ako! Wala kang utang na loob! Anak! Cynthia! Joaquin, bakit mo ba ginawa yun? Tumawag ka ng ambulansya! Lasing lang siya, sana hindi mo na pinatulan! Nakita mo na kung anong resulta ng mga ginawa mo nun? Eto na yun, Carmen! Hindi mo dinisiplina ang sarili mong anak! Wala sa dalawang anak natin ang gumanyan sa'yo! Pero nangako ka na itatago natin yun sa kanya. Ikaw na ang kinilala niyang ama, Joaquin. Pero sumusobra na siya! Hindi mo ba kami sasamahan sa ospital? Hindi! Tawagan mo na lang ako kung magka-problema. Yun naman po pala ang dahilan, Papa Dudut. Hindi talaga ako tunay na anak ni Daddy. Ngayon po ay alam ko na kung bakit ganon si Daddy sa akin. Kung bakit iba ang trato niya sa akin kumpara sa dalawa kong kapatid. Hindi pala niya ako tunay na anak. Pero bakit naging sweet pa siya sa akin noon? Sana ay hindi na lamang niya ako pinakitaan ng ganong bagay. Siguro ay sinubukan niya na tanggapin ako bilang tunay na anak niya pero hindi niya talaga kaya. Paglabas ko po sa ospital ay nagpahinga lamang po ako ng ilang araw sa bahay at sumama na ulit ako sa gimmick ng barkada. Pero hindi na po kasing saya tulad ng dati. Na pag-usapan namin ng kabarkada ko na magbubukas na raw yung business niya. Nagpa siya po akong maglayas noon sa bahay namin, dala ang kaunting ipon ko at nakiusap kung pwede na ipasok ako ng kabarkada ko sa computer shop niya. Hindi ko na rin po ipinagpatuloy pa ang pag-aaral ko. Wala naman po akong alam pa noon na pwedeng maging source of income ko noong lumayas ako. Kaya naman pinatos ko na ang pagbabantay ng computer shop. Si Mami naman po ay patuloy ang pangungulit sa akin na umuwi na raw ako. Naawa ko sa sitwasyon ni Mami pero mas nakakaawa naman ako kung titira pa rin ako sa bahay kung saan ay sampid lamang ako, Papa Dudut. Hello, Cynthia? Cynthia, anak. Bakit? Asan ka ba? Ilang araw ka nang hindi umuuwi. Hindi na po mahalaga kung nasan ako. Maayos naman yung lagay ko. May inuupahan na rin ako kaya hindi na ako uuwi. Ano bang sinasabi mo? Umuwi ka na at kalalabas mo lang sa ospital. Okay lang ako. Huwag ka na mag-alala. May ipon naman ako galing sa mga binigay ninyo sa akin at may trabaho naman ako. Saan ka naman nagtatrabaho? Bakit ka ba nagkakaganyan? Pwede ba? Huwag niyo na lang akong pakialaman kung saan ako nagtatrabaho. Tsaka bakit mo ba ako pinapauwi? Sampid lang naman ako dyan, di ba? Anong sampid? Sinong nagsabi sa'yo niyan? Anak kita, natural dito ka titira. Tama! Anak mo nga ako. Pero hindi ako anak ni Daddy. Ay, mali. Hindi ako anak ng asawa mo. Hindi ko nga pala siya Daddy. Anak, mag-usap tayo ng maayos. Nasaan ka ba? Susunduin kita. Bakit pa? Para ipamukha sa akin araw-araw na anak lang naman ako sa ibang lalaki? Please, anak. Huwag ka naman magsalita ng ganyan. Ano ba yan? Kung ayaw umuwi, hayaan mo na. Uuwi rin yan pag gutom na. Ah, sabihin mo sa asawa mo, kahit magutom pa ako, hindi ako uuwi. Mas gugustuhin ko pa na magpaalila na lang kesa umuwi dyan. Akin na nga yan. Joaquin, sandali lang. Akin na yan. Hello? Cynthia? Bakit? Bakit mo inagaw sa mami ko yung phone? Ayaw kitang kausap. Balik mo sa mami ko. Ano bang ginagawa mo? Umiiyak na ang mami mo dito. Baka naman pwedeng sundin mo na lang ang gusto ng mami mo. Ganon? Pasensya na ha. Hindi pa ako nagugutom, kaya hindi ako uuwi. Bababa ko na. Kalimutan mo na yung sinabi ko. Galit ako kaya nasabi ko yon. Ang alin doon?
Yung hindi mo ako anak? So ikaw ang daddy ko? Totoong anak ka ng mami mo sa ibang lalaki. Pero ako pa rin ang daddy mo. Mahal kita tulad ng pagmamahal ko sa mga kapatid mo. Pero hindi yun ang pinaramdam mo sa akin. Totoong pinilit ko ang sarili ko na mahalin ka na parang tunay kong anak. Mahirap yon, pero sinubukan ko pa rin. Pero nadadalas na ang away namin ng mami mo kaya nadadamay rin kita. Kaya please, umuwi ka na. Hindi ko naman pagkakamali yung ginawa ni mami sa'yo eh. Hindi na ako uuwi. Ilang beses kong sinubukan na kausapin ka dati. Pero lagi kang walang time. Pasensya na, pero wala na rin akong time. Bye. Hindi po talaga ako umuwi, Papa Dudut. Pinanindigan ko ang pagre-rebelde ko. Hindi ko pa rin po maintindihan kung bakit affected siya sa tuwing nasasaktan si Mami pero umuwi naman po siya sa bahay ng kabit niya. Bakit pa kasi ako isinilang ni Mami? Sana ay pinalaglag na lamang ako kung ganito lang din naman pala ang magiging buhay ko. Sa totoo lang ay hindi ako sanay sa buhay na pinili ko. Hindi po ako sanay, Papa Dudut, matulog sa maliit na kutsyon at electric fan lamang. Mainit at malamok, pumayat din ako ng husto dahil sobrang nahihirapan ako. Parang gusto ko na nga lang umuwi noon sa bahay namin kaso baka sabihin lang ulit na nagugutom na ako. Kaya umuwi na ako sa amin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi ko pa rin ibinaba ang pride ko kahit na sinabi ni Daddy ang rason niya. Hindi yon sapat na dahilan para sa akin. Ayoko na rin munang magkaroon ng ugnayan sa kanila, total ay yun din naman ang pinaramdam nila noong doon pa ako nakatira. Meron pong madalas na pumunta sa computer shop noon si Billy. Gwapo ito at maganda ang katawan. Lagi siyang naglalaro sa parehong pwesto kung saan ay malapit po sa akin. Hanggang sa naging friends na nga po kami at mabilis lang na nahulog ang loob ko sa ipinakita niya sa akin at dagdag ang pisikal nitong itsura na nagpakilig sa akin. Nakilala ko na rin ang ibang mga friends niya pag lumalabas kami tuwing wala kaming trabaho. Isa po siyang barista sa isang coffee shop. Meron na rin pong nangyayari sa amin kahit na wala naman talaga kaming relasyon. Paglipas ng isang buwan po ay may napapansin ako na iba sa sarili ko. May mga pagkain akong kakainin at bigla na lamang susuka at sobrang gutom na gutom ako palagi. Kinutuban na ako kaya po gumamit ako ng PT at halos gumuho ang mundo ko nang nag-positive po ang PT, Papa Dudut. Nag-iyak po ako sa tuwing iniisip kong magpalaglag. Hindi ko po kasi kaya naman nag-decide ako na buhayin ang bata. Isang buwan na rin pong hindi nagpapakita sa akin si Billy at hindi ko po alam kung ano ang dahilan niya kung bakit bigla na lamang siyang hindi nagparamdam sa akin. Kaya nagtanong po ako sa mga common friends namin para mahanap at makausap ko siya. At sa wakas ay nakausap ko rin siya, Papa Dudut. Paano mo naman nalaman na dito ako nagtatrabaho? Hindi ko naman yung sinabi sa'yo ah. Nagtanong-tanong ako. Lunch break mo naman. Gusto sana kita makausap. Oo, lunch break ko nga. Tungkol saan naman? Bakit hindi ka na pumupunta sa computer shop? Bakit bigla ka na lang hindi nagpakita sa akin ng isang buwan? Kailangan ko ba magsabi sa'yo? Wala naman tayong relasyon ah. Oo, wala tayong relasyon. Pero may nangyayari sa atin. Oo nga, bakit? Big deal ba yun sa'yo? Normal na lang naman yung sa panahon ngayon. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Grabe ka? Alam mo ba kung anong pinagdadaanan ko? Ano ba kasi gusto mong sabihin? Pwede ba bilisan na natin tong usapan na to? Buntis ako. Ilang buwan? 1 buwan pa lang ang nakakalipas nung huling may nangyari sa atin, Billy.
May bala ka bang ipaako sa akin ng batang yan? Kaya hinahanap mo ako? Ipaako? Ikaw ang tatay nito, Billy! Ako? Paano mo naman nalaman na ako? Hindi ka naman virgin o may nangyari sa atin. Malay ko ba kung may sumalisi sa'yo? Kaya paano ako maniniwala na ako ang ama niyan? At may girlfriend ako, hoy. Kaya hindi pwede ang gusto mo. Ang kapal naman ng mukha mo! Kung iniisip mo na ipipilit ko sa'yo ang batang to, pwes nagkakamali ka! Hindi nga ako perfect. Hindi nga ikaw ang unang nakatabi ko sa kama. Hindi ko naman dinidina yun eh. Hindi nga ako matino at malinis na babae. Tama ka! Pero kaya kong panindigan ang bunga ng kalokohan ko. Kaya kung ikukumpara sa'yo, mas basura ka sa akin. Wala kang kwenta! Aray! Cynthia, Daddy? bakit ka umiiyak? Wala to. Bakit nandito ka? Kasama ko sina Tita Emily mo at Miko. Pinauna ko sila dito sa loob kasi may kinakausap ako sa phone. Kakatapos lang din namin mag-lunch. Alis na ako. Cynthia, wait! Cynthia, anak, saglit lang. Hindi mo ako totoong anak! Please, patawarin mo ako sa mga sinabi ko noon. Pero minahal kita na parang totoo kong anak. Pero ako yung bunga ng pagtataksil sa'yo ni Mami, di ba? Oo, nagpadala ako sa emosyon ko noon pero gusto kong bumawi sa'yo. Ang tagal na panahon kong gustong makausap ka. Gusto kong itanong kung bakit bigla ka na lang nagalit sa akin. I'm sorry, anak. Sana hayaan mo naman makabawi ako sa'yo at sa mami mo. Si Emily, siya yung kabit mo, di ba? Yung kasama niya. Anak niyo ba yon? Oo, Paano ka babawi kung kinakasama mo yung kabit mo? ginagawa ko lang to para kay Miko. Kailangan pa rin niya ako. Eh ako, kailangan rin naman kita nun eh. Wala nga pala akong karapatan na magalit dahil hindi mo naman ako anak. At wala rin akong karapatan na magtampo. Patawarin mo ako sa nagawa ko, anak. Anak, parang namumutla ka. May sakit ka ba? Wala po to, okay lang ako. Anak, gising! Gising, Cynthia! Nawalan nga po ako ng malay noon, Papa Dudut. Hindi ko na po alam ang mga sumunod na nangyari basta ang kwento po sa akin ni Mami si Daddy daw po ang naghatid sa akin sa ospital. Hindi ko rin po alam kung anong nangyari sa kabit noon ni Daddy nung hinatid niya ako. Pinanindigan din po talaga ni Billy ang sinabi niya na hindi sa kanya ang bata. Hindi ko na rin po ipinilit ang bata sa kanya at kakayanin ko ang buhayin ng batang nasa sinapupunan ko hanggat nabubuhay ako. Ibibigay ko po ang buong lakas ko at pagmamahal ko para sa magiging anak ko at kakayanin ko pong maging tatay at nanay, Papa Dudut. Hindi na rin po ako nagulat kung alam nila na buntis ako. Sa ospital po ako diniretso ni Daddy noon dahil akala ni Daddy ay may sakit ako dahil ang putla ko daw noong magkita kami sa coffee shop. Kaya naman po nalaman nila sa doktor na ako po ay nagdadalang tao. Buntis ka pala. Hindi mo naman sinabi sa amin. Bakit mo itinago? Hindi ko naman po tinago. Kakaalam ko lang din. Akala ko galit ka kaya hindi mo sinabi. Oo nga pala anak. Sabi ng doktor, iwasan mo muna ang ma-stress at ang pagpupuyat. Hindi makakabuti sa'yo at sa baby mo. Kaya andito kami para maging maayos ng lahat. Gusto naming humingi ng tawad sa'yo. Pasensya na kung sinama kita noon sa hotel. Nagpumilit ka kasi noon na sumama sa akin. Pero wala akong balak na ipaalam sa'yo na hinuhuli ko noon ang daddy mo. Pasensya na rin kung hindi ko napigilan ang sarili ko nung gabing yun. At narinig mo rin ang pag-aaway namin ng daddy mo. Hindi ko alam na dadalhin mo yun hanggang sa pagtanda mo. Pasensya ka na kung nadamay ka pa. Hindi sana nangyari sa'yo ito. Wala naman po akong magagawa eh. Nangyari na po. Tsaka wala naman akong pinagsisisihan sa nangyari sa akin. Alam kong sobrang galit mo sa akin. Ang totoo,
Alam na mga kapatid mo ang lahat na pinagdadaanan namin ng mami mo. Alam din nila ang tungkol sa'yo. Paanong alam? Alam nila na may kabit ka? Alam nila na anak ako ni Mami sa ibang lalaki? Oo, nak. Kinausap namin sila noon. Nagtataka na kasi sila bakit lagi mong inilalayo ang sarili mo sa amin. Bakit lagi raw hindi maipinta ang mukha mo pag may family bonding tayo. Tulad mo, nagalit rin sila. Yun ang dahilan kung bakit umalis sila sa bahay. Kung bakit mas pinili nila ang bumukod. Gusto ka talaga naming protektahan. Pero nagpatalo ako sa nakaraan. Pilit naming tinago sa'yo ng mga kapatid mo. Para hindi ka na mag-isip. Mukha bang hindi ako nag-isip? Kaya nga andito kami. Gusto naming humingi ng tawad sa'yo. Sa totoo lang, sinubukan namin ng daddy mo na bumalik sa dati. Pinilit namin na ituwid ka. Pero ang hirap mo nang disiplinahin. Hindi ka na tulad nung bata ka pa. Isang sabi lang susunod ka kaagad. Sa tingin mo ba maayos at may babalik pa to sa dati? Alam mo ba na may anak si Daddy sa ibang babae? Alam ko. Nasaktan ako, oo. Humingi siya ng tawad dun sa akin. Pinatawad ko na rin ang daddy mo. Matanda na kami para magtanim pa ng sama ng loob, anak. Pero bakit ang saya-saya nyo pag dumadating sina ate at kuya? Ginawa namin yun para sa'yo, Cynthia. Pinakita namin sa'yo na masaya kami para isipin mo, masaya pa rin ang pamilya mo. Na pwede pang bumalik sa dati ang lahat. Ginawa namin yun lahat para sa'yo, anak. Pero pilit mo ring inilalayo ang sarili mo sa amin. Nagre-rebelde ka pa rin. Pero bakit ngayon nyo lang sinabi sa akin yan? Nahirapan na akong kausapin ka. Hindi ko na magawang lumapit sa'yo kasi alam kong galit na galit ka sa akin. Daddy, ilang beses kitang sinubukang lapitan nung bata pa ako. Lagi ko iniisip na baka hindi mo na ako mahal. Oo, sobrang galit ako sa'yo. Hindi ko naisip na ganyan pala ang nararamdaman mo. Akala ko dati umaarte lang kayo ni Mami na masaya pag nandiyan sina ate at kuya. Hindi ko alam na ginagawa niyo pala yung lahat para sa akin. Sorry kung pinanghihinaan kami ng loob. Nahihiya kami sa'yo kasi ikaw yung baby namin eh. Pero ngayon magkaka-baby ka na rin. Oo nga pala. Late ko na to naisip. Sino ba yung kausap mo nun sa coffee shop? Andun ba yung nakabuntis sa'yo? Opo. Sinubukan ko pong sabihin na magkakaanak na kami pero ayaw niya eh. Aba, loko-loko naman pala yung boyfriend mo na yun eh. Hindi ko boyfriend yung lalaki, Mami. Pwede ba yung ganon? Grabe na pala talaga ang kabataan ngayon. I'm sorry po. Hayaan mo na. Wala naman na tayong magagawa eh. Andyan na yan. Tagasan ba yung kaibigan mo? Bastos na lalaking yun ha? Kung alam ko lang na andun siya nung araw na yun, masusuntok ko talaga ang mukha nun. Nakilala ko po siya sa binabantayan kong computer shop. Sa kaibigan ko po yun. Pumasok ako ron para kahit paano meron akong panggastos. Patawarin mo kami, anak. Hindi sana sa'yo mangyayari ang mga to kung hindi lang kami naging pabaya. Hayaan niyo na po. Sabi niyo nga, 'di ba? Matanda na tayo para magtanim pa ng mga sama ng loob. Mami, Daddy, pinapatawad ko na po kayo. Nakalabas din po agad ako noon sa ospital, Papa Dudut. Feeling ko po ay bumalik ako sa pagkabata at nakakatuwa dahil sinusubukan talaga nila na puna ng mga taon na nagkulang sila bilang magulang. Hindi po madali para sa akin, nasasaktan pa rin po ako sa tuwing naaalala ko na hindi naman talaga ako anak ni Daddy. Pinangako ko rin po na hindi ko hahayaan na mangyari sa anak ko ang mga naranasan ko sa buhay. Naghanap ako ng mas maayos na trabaho para matustusan ang pangangailangan ng anak ko. Hindi ako umasa sa mga magulang ko at dahil wala na rin pong pinagkakabalahan si Mami ay siya na nga po nag-alaga sa kanyang unang apo habang nagtatrabaho po ako.
Si Daddy naman po ay ganun pa rin ang sitwasyon. Umaalis pa rin po sa bahay at kailangan din po siya ni Miko. Natanggap na rin naman ng pamilya namin ang sitwasyon ni Daddy. Hindi na rin ako galit sa anak ni Daddy dahil tulad ko ay anak din siya sa ibang babae. Sa totoo lang po ay nakapunta na si Miko sa bahay namin at aaminin ko po noong una ay parang ayoko sa kanya. Pero naisip ko naman po na hindi rin niya gusto kung ano ang sitwasyon ng magulang niya. Kaya naman pinilit ko na rin pong tanggapin siya. Si Kuya po ang lagi niyang kasama dahil gustong gusto talaga ni Kuya ang magkaroon ng kapatid na lalaki. Yan po ang kwento ng aking buhay at ng aking pamilya. Maraming salamat po sa pakikinig ng aking sariling istorya. Salamat din po sa inyong programa na walang sawa na sinusubaybayan ko araw-araw. Sana po ay may natutunan kayong aral, lalo na sa mga magulang at magiging magulang balang araw. Ang lahat ng bagay ay pwedeng pag-usapan ng maayos basta marunong humingi ng tawad at magpatawad. Sa mga kabarangay, ang pamilya ang pinakaunang pinoprotektahan bago ang ibang bagay. Dahil sa loob dapat ng pamilya ang unang pagmamahal na mararanasan ng mga bata. Maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Cynthia. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.